Magandang gabi sa inyo lahat. Ito dito ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating weather analysis ng araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Oktubre 1 hanggang 4, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Now, umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simula na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas sa Sabado. At kasalukuyan po, wala po tayong major o malaking weather system na ka-affect sa ating bansa. Ito lamang po mga localized thunderstorms lalo na sa hapon o gabi sa iba't ibang bahagi po ng ating Pilipinas. Okay? At sa labas ng PAR, ito na po yung bagyong Mindole. Kasalukuyan pong dumadaan po sa may east of Japan, malapit sa Tokyo. At nagbibigay ng mga malalakas na ulan at hangin dito sa bahagi nito ng eastern at southeastern Honshu. So, ito po ay magiging isang extratropical cyclone o middle latitude cyclone with the next couple of days habang ito mabilis na kumikilos, pahilaga-hilagang silangan. At meron po tayong high pressure dito sa may Shanghai at ito naman po si 91W. Medyo mababa po ang chance na maging bagyo po ito within the next 24 hours at nakakabit na po siya sa isang frontal system. Dito po sa may southwest of Guam or northeast of Palau, meron po tayong wind convergence, pagsalubong po ng hangin mula sa hilagang silangan at silangan. So, magkakaroon po dyan ng mga pag-ulan sa bahagi niyan ng Western Pacific. So, mag-ingat lang po sa mga kidlat at mga pagbaha at mga posibleng pagbabaha kapag malakas po ang mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating kapuloan. Samantala, ito po yung fast animation. So, kita po natin ang pagbilis na pagtakbo ng bagyong si Mindole. Samantala, dito po sa Pilipinas ay kikita po natin itong mga localized thunderstorms dito po sa area natin. At ito naman po yung tinatawag nating wind convergence na worth watching. Lalo na po na yung darating pong Lunes, Martes dahil po may posibilidad na maging isang LPA. At ito po yung ating tropical cyclone ni Mindole na Asian Tracks. Ayan po, lahat po yung papakita ay palayo na po sa forecast track natin. Okay, and continue natin yung zoom in southern animation. Simula kaninang alas 6 ng gabi, ay kita po natin ang mga localized thunderstorms nagsimulang na maglaho. At meron naman po dito sa may bahagi po ng northern Luzon. But nag-start naman po siyang humina. At continue natin yung rainfall accumulation for the next 3 days hanggang Monday. Nasaan po mga malawakan pong o nasaan po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, paggulog at paggidlat sa malaking bahagi po ng ating bansa. Halos overall po sa Pilipinas. Maging mas malakas po dito sa may eastern at northeastern and also northern Mindanao dahil po sa paglapit po ng isang LPA. So likely sa Monday, dito na po yung LPA na yan. So babantayin po natin yan kapag nag-form na po yan ng tinatawag nating low pressure area. We will keep you updated lalo na po sa Lunes. Okay? At iyan po ang latest sa rainfall accumulation. Tingnan natin yung ating wind forecast mula sa European model. At nakita po natin, variable winds na yun. Pero pagdating po ng bukas ng Sabadong hapon, inasahan pa rin mga variable winds na may konting northeasterly trade winds sa extreme northern Luzon. And pagdating po ng Sunday, yan po, kita po natin na lumalakas naman po ang easterlies at may northeasterly surface wind flow sa may extreme northern Luzon at silangan bahagi po ng Luzon kasama po ang Visayas. At ito na po yung low pressure area sa may east of northeastern Mindanao. At sa Monday, inasahan po itong tatawid po ng Visayas. Tandaan po dito sa may Masbate, Romblon, itong low pressure area na possible na mag-develop. Okay? And pagdating po ng Tuesday, yan na po sa may area po ng Sibuyan Sea o Cagayan Gulf, itong LPA na ito. And then sa Miyerkules, pagdating niya sa West Philippine Sea, posible maging malakas na LPA po siya o pwede natin sabihin ng monsoon depression. Nandiyan pa rin po yung southwest monsoon ay bumukang temporarily babalik ulit. But dahil po yan sa isang malaking LPA na mag-form west of the Philippines kaya nandiyan pa rin po ang pwede nating sabihin na last tura na po ito ng habagat for this year. Ka-affect po El Mimaropa, Visayas at western Bicol region. So, inasahan po itong mga hangin na ganito. Okay? So far, yan po ating latest
Abangan po ang update natin na yung darating Lunes para bigay natin ang latest nitong si LPA. Probably magiging 92W at kung lumakas po siya bilang bagyo, posibleng bigyan po itong pangalan as Lani. So siya na po posibleng ang gagamit ng name niyan, hindi na yung si Mindole kasi hindi naman pumasok ng power. Okay, so with that, dyan muna matatapos ang ating update from Typhoon 2000. Ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser. And happy weekend to all at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.